이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 출애굽기 13장 1절로 10절까지 보겠습니다. Tayo po natin salita ng Diyos sa Aklatang Exodo, chapter 13, verse 1 to 10. 한 절씩 교독하십시다. Salita natin basahin. 여호와께서 모세에게 일러 이르시되 Italaga po sa akin ang lahat ng mga panganay, anumang nagbubukas ng bahay bata sa mga anak ni Israel, maging sa tao at maging sa hayop, ay akin. 모세가 백성에게 이르되 너희는 애굽 곧 종되었던 집에서 나온 그날을 기념하여 유교병을 먹지 말라. 여호와께서 그 손의 권능으로 너희를 그곳에서 인도해 내셨음이니라. Sa araw na ito, sa buwan ding ito, ng Abib ay lalabas kayo. 여호와께서 너를 인도하여 가나안 사람과 헷 사람과 아모리 사람과 히윗 사람과 여부수 사람의 땅 곧 네게 주시려고 네 조상들에게 맹세하신 바 젖과 꿀이 흐르는 땅에 이르게 하시거든 너는 이 달에 이 애식을 지켜. Itong araw na kakain kayo ng tinapay na walang pampaalsa, at sa ikapitong araw ay magkakaroon ng isang kapistahan sa Panginoon. 이래 동안에는 무교병을 먹고 유교병을 네게 보이지 아니하게 하며 네 땅에서 누룩을 네게 보이지 아니하게 하라. Sasabihin mo sa iyong anak sa araw na iyon, dahil sa ginawa ng Panginoon sa akin nang ako'y umalis sa Ehipto, 이것으로 네 손의 기호와 네 미간의 표를 삼고 여호와의 율법이 내 입에 있게 하라. 이는 여호와께서 강하신 손으로 너를 애굽에서 인도하여 내셨음이니라. kaya't ingatan mo ang tuntuning ito sa takdang panahon nito, taon-taon. 아멘. Amen. 누룩을 보이지 않게 하라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Kaya po ay tatanggapin natin ng mensahe na may pamagat, huwag makita ang anumang pampaalsa sa inyo. 일단 이래 동안에는 무교병을 먹으라고 그랬어요. Bigyan natin dito na sa loob ng 7 araw ay kakain sila ng tinapay na walang libadura o pampaalsa. 6월절은 하루인데 6월절부터 시작해서 일주일간 다음 안식일까지 무교절을 지키도록 하셨어요. Ang Pasko ay isang araw lamang, ito yung pasimula, at ang sumunod na 7 araw naman ay isda na tinapay na walang libadura. Ito'y magtatapos sa araw din ng Sabat. 이 말은 이제 구원받은 자는 예수 그리스도를 구주로 모시고 구원받은 자는 이제 나 중심, 돈 중심, 세상 중심의 이 누룩은 완전 제하고 오직 그리스도 중심으로 나가라는 말이에요. Ibig sabihin ng isang tao na tumanggap na sa Panginoon Kristo, sa buhay niya ay hindi na makita ang libadura at pag-iisentro sa sarili, sa pera, o sa mundong ito. 근데 오늘날 기독교가 무교절의 정신이 뭔지 몰라요. Pero ngayon, talagang mga Kristiyano, hindi nila naintindihan ang kahulugan ng pista na ito. 물론 6월절도 이제 제대로 잘 못 가르치는 경우가 많아요. Marami ring pagkakataon yung tungkol sa Pasko, mali rin ang pagkakaturo. 예수 그리스도를 구주로 영접하였으면 이제 뭐가 남습니까? Kung tinanggap mo na ang Panginoon Kristo, ano yung natitirang hakbang na? 나 중심, 돈 중심 쫙 빼버리고 오직 그리스도 붙들어야 돼요. Kaya po nang alisin ang pag-isentro sa sarili at sa pera, tanging si Kristo ng panghawakan. 그래야 약속하신 성령 충만이 오는 거예요. Sa gayong darating ang ipinangako, nakapuspusan ng banal na Espiritu. 그게 오순절입니다. Ito yung Pentecostes. 그래 오순절의 축복 성령께서 나를 온전히 주관하시는 삶 속에 사모를 붙들고 누리며 살다 보면 이제는 천국 창고에 드리는 수장절의 축복을 누리면서 가게 돼 있어요. Kung pinangahawakan natin ang ligtas sa binigay ng Panginoon at ang paggabay ng banal na Espiritu sa atin, mararanasan natin yung bakaw ng kalangitan. Ito yung pista ng pagtitipon. 왜 꼭 그래야 됩니까? Bakit dapat na gawin nila ito? 사람은 하나님과 함께하는 존재로 하나님의 형상으로 지으셨어요. Ang tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos. 그게 그 사람에게 하나님이 주신 유일한 질서, 창조 언약, 그게 선악과의 언약이에요. Ang tipan ng paglikha o bunga ng kaalaman ng mabuti at masama, ito yung pagkakaayos na binigay ng Diyos, pagkakaayos ng nilikha. 근데 마귀의 거짓말을 붙들고 그 선악과의 언약을 범한 뒤로 창조 질서가 근본적으로 깨져버렸어요. Pero matapos na sumuhay ang tao, ay nasira ang pagkakaayos na ito ng paglikha. 이러니까 풀을 먹어야 되는 이런 각종 짐승들이요. 서로 잡아먹고 이 모든 창조 질서가요 엉망진창이 돼버린 거예요.
Kaya nga halimbawa na lang nito, yung mga haid doon ang original na pagkain ay mga damo, ngayon ay nagsisikain sa mga mas mahina sa kanila. 그래서 로마서에 보면 모든 이 만물들이요, 하나님의 아들들이 나타남을 막 학수 고대하고 있다고 기록되어 있어요. At kita rin natin dito na nakatala dito na ang lahat nga ay nagkaroon ng pagkakasira. 그때는 사자가 풀을 먹고 아이가 독사굴에 손을 집어넣고 이제 모든 만물이 에덴 동산 이전으로 돌아가는 거예요. Bagamat dating ang panahon na ang mga mababangis na hayop ay magiging maamo, magiging sila makikipaglaro sa mga bata, o magiging ang mga bata dadampo ng mga alak na hindi sila maaano. Lahat ay may babalik katulad dun sa Eden. 그러면서 우리의 몸이 이제 부활의 몸을 덧입고 새하늘 새 땅에서 최고의 축복 속에 하나님과 함께하는 삶이 이루어지는 거예요. At mararanasan natin yung pagpapala ng pagiging kasama ang Diyos sa bagong langit at bagong lupa. 그게 수장절의 축복입니다. Ito yung pagpapala ng lista ng pagtitipon. 근데 3대 절기인 유월절, 오순절, 수장절을 교회에서 잘 못 가르쳐요. Pero yung mga kahulugan ng katistahan na to, ng Pasko, Pentecostes, o ng pagtitipon, hindi na tama na ituturo sa mga simbahan. 물론 유월절, 예수 그리스도, 오직 그리스도 붙들어야 되죠. Pero dapat na panghawakan natin ang pagtitipon tanging sa Yesu Cristo. 이제 그리스도 붙들었으면요, 이제 남은 삶은 나 중심, 돈 중심, 세상 중심을 온전히 십자가에 못 박아버리고 누룩을 보이지 않게 하고 오직 그리스도 붙들어야 성령 충만이 와요. Ganit na ipako natin na ating sarili, tanggalin na natin yung mga libadura na maging sentro sa ating sarili at tanging Cristo ang panghawakan natin sa ganung darating ang Pentecostes. 그 삶 속에 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도의 축복을 누리는 수장절의 축복을 누리면서 이제 수장절, 새하늘 새 땅으로 들어가는 거예요. Sa buhay na ito ay maranasan natin yung pagkilos ng Banal na Espiritu at pagpapala sa bagong langit at bagong lupa. 일단 하나님 떠나 내가 나의 주인 되어버린 건요, 원죄요 영원한 지옥 형벌을 선고받아버린 죄예요. At nakita natin na ito yung resulta ng ating pagkakasala at pagsungay. 그러나 하나님은 우리에게 그리스도를 약속하셨어요. Kaya man ipinangako ng Diyos sa atin si Cristo. 그래 그리스도 붙들지 않으면 일단 선고된 영원한 지옥 형벌이 집행되는 거예요. Kung hindi natin pangahawakan si Cristo, tayo ay tutuloy doon sa kapahamakan, sa parusa. 하나님께서 애굽에도 하나님이 만물을 창조하신 하나님이심을, 그리스도를 약속하신 하나님이심을 애굽에 이 10가지 재앙을 통해서, 기적을 통해서 보이셨어요. Maging ang Diyos na kumuha ng lahat ng nilalang, makita natin sa pamamagitan ng 10 salot ay pinakita niya ang pagkilos niya sa Egipto. 쉽게 말하면 온 애굽과 애굽 바로 왕은요, 하나님이 10번씩이나 기적을 베풀며 회개하고 구원받을 수 있는 길로 돌아오도록 길을 열어주셨던 거예요. Sa madaling salita, ang buong Ehipto, maging ang Paraon, sa loob ng 10 mga salot na ito na dumating o himala, ay pinakita ng Diyos ang pagkakataon para sila ay magsisi at manumbalik sa Kanya. 근데 그때마다 나 중심, 나를 붙들고 돈을 붙들고 이스라엘 이 사람들 이제 노예로 써먹어야지 우리가 성공한다. 이리 세상 붙들고요. 하나님의 메시지를 못 들은 거예요. May hanggang sa huli ay pinairan nila yung pag-sentro sa sarili nila, sa pera, o sa pag-alipin nila sa mga Israelita na siyang nagiging malaking pakinabang sa kanila. 그래서 하나님께서 애굽에 10번째 재앙을 내리신 그 밤은요, 온 애굽에 잊혀지지 않을 끔찍한 재앙의 날이 된 거예요. Kaya nga makita natin ang gabi na ibinaba ng Diyos ang ika-10 salot sa Ehipto, ito yung naging pinakamatinding dumating sa kanila na sakuna, hindi nila malilimutan. 애굽 왕 바로의 장자를 포함해서 애굽의 모든 사람의 장자와 가축의 모든 처음 난 것은요, 전부 죽음에 이르렀고 온 애굽에 큰 울부짖음이 있었어요. At ito nga yung pangyayari kung saan ang lahat ng mga panganay na anak ng mga Ehipsyo, maging ang panganay ng hari na anak at ng kanilang mga alagang hayop ay nangamatay lahat at ang matinding malakas na pagtangis ay narinig sa buong Ehipto. 결국
끝까지 이스라엘을 노예로 쓰기 바랐던 이 완악한 바로는요, 하나님의 권능의 손 아래 완전 서렌다, 두 손 두 발 들고 항복할 수밖에 없었어요. Kaya nga si Faraon na napakatigas ng ulo na nais niya hanggang sa huli gamitin niyang alipin ng mga Israelita, wala siyang nagawa kundi sumuko siya sa mga pangyarihang kamay ng Diyos. 드디어 이스라엘은 애굽에 들어온 지 430년 만에 이제 애굽에서 나오게 된 거예요. At panghuli, matapos ang 430 taon ng pag-aalipin, ang Israel ay lumabas sa Ehipto. 출애굽할 때 이스라엘의 신분이요, 이제 애굽의 노예가 아닌 여호와의 군대라고 불리게 되었어요. At sila ay tinawag nga na hukbo ni Yahweh. 여러분도 예수 그리스도를 구주로 영접한 뒤로 구원받았습니까? 그러면 이제는 세상 사람이 아니라 여호와의 군대, 그리스도의 군대가 된 거예요. Matapos na tinanggap niyo na ang Panginoon Kristo, kayo ay tumanggap na ng kaligtasan at kayo ay naging hindi na taga sanlibutan, kayo ay sundalo na ni Kristo. 군대는 국가에서, 그 모집한 국가에서 완전 책임을 집니다. At bilang isang sundalo, ang gobyerno, pamahalaan ang ganap na responsable sa iyo. 의식주 완전 책임을 져요. Ang lahat ng kailangan mo, pagkain o tirahan, lahat ay ipoprovide sa iyo. 하나님께서는요, 10번째 재앙을 내리시기 전에 모세를 통해서 유월절과 무교절의 절기를 이렇게 지키라고 이미 말씀하셨어요. Bago pa dumating yung ikasampung salot, ay nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ni Moises patungkol sa pista ng Pasko at ng tinapay na walang libadura. 그리고 이제 이제는 마지막 10가지 재앙이, 10번째 재앙이 터진 후로요, 애굽에서 나온 이스라엘 자손들에게 다시 한번 유월절과 무교절의 절기를 지키라고 강조하십니다. At matapos naman na ang sila ay nakalabas na doon sa Ehipto pagkatapos ng ikasampung salot, muli ay sinabi nila, inulit nila sa kanilang mga anak na isagawa nila ang pista na ito. 그러면서 1절, 2절 보세요. 첫 번째로 초태생은 다 거룩히 구별하여 내게 돌리라고 말씀하셨어요. Kaya dito sa mga talatang 1 hanggang 2, makikita natin dito na sinabi, italaga mo sa akin ang lahat ng mga pangalan. 모든 것은 하나님의 것입니다. Ibig sabihin, ang lahat ng bagay pag-aari ng Diyos. 천지 만물을 지으신 하나님께서 뭔가 부족함을 느끼시고 이스라엘 자손에게 뭔가를 요구하시는 것이 아니에요. At ang Diyos, wala siya sa kalalagayan na siyang lumikha ng langit at lupa at humihingi siya ng anuman sa atin dahil may kakulangan siya o maging humihingi siya ng anuman sa mga taga-Israel. 애굽에 처음 태어난 장자 모든 게 다 죽었어요. Ang lahat noon ng mga panganay ng mga taga-Egipto ay nangamatay. 그리스도 언약 붙들지 않으면 전부 다 영원한 지옥이라는 걸 보여주신 거예요. Pag hindi natin pinanghawakan si Kristo, ito ay makikita natin kapag sa sekreto. 근데 이제 이스라엘 자손은요, 더 이상 애굽과 바로의 소유가 아닌 하나님의 소유임을 늘 기억하고 이제는 누리라는 거예요. At sa utos na ito, ay kanilang maaalala na sila ay pag-aari na ng Diyos, hindi na sila pag-aari ng Paraon o ng Ehipto. 이스라엘 자손은 하나님께서 애굽에 내리시는 재앙을요, 두 눈으로 똑똑히 보았어요. At malinaw nakita nila, nasaksihan na kanilang mga mata, yung salot na dumating sa Ehipto, itong mga taga-Israel. 애굽에 내리신 이 10가지 재앙이 고센 땅에 있는 자신들에게는 임하지 않은 것도 보았어요. Nakita rin nila na ang mga una o mga salot na ito hindi dumating sa lugar na kinaroroonan nila sa Goshen. 그 하나님께서 자신들을 거룩하게 구별하셨음을 심판이 이루어지는 애굽에서 또렷하게 경험한 거예요. At sa ibang salita, talagang naranasan nila na sila ay itinalaga ng Diyos, sila ay inihiwalay sa Ehipto. 그 무엇보다도 이제 10번째 재앙을 통해서요, 애굽 땅의 모든 처음 태어나는 것이 다 죽음에 이르렀어요. At isa lahat, doon sa ikasampu at pinakahuling salot, ang lahat ng mga panganay sa Ehipto ay nangamatay. 그 재앙이 피바른 이스라엘 자손의 집은 넘어간 것을 보면서요, 자신들이 하나님의 구별된 백성임을 깨닫게 된 거예요. Ngunit nang lagpasan ng anghel na kamatayan, ang mga tahanan ng mga Israelita na nagpahid ng dugo sa bata kanilang mga pintuan, dito nila naranasan at naunawaan na sila nga ay tinalaga ng Diyos. 나는 내 것이 아니구나. 나는 애굽의 노예가 아니구나. 나는 거룩하신 하나님의 소유가 되었구나. 이걸 깨닫게 된 거예요.
Ito'y naintindihan nila, naunawaan, di nila pag-aari ang sarili nila, o hindi sila alipin ng Ehipto, sila ay pag-aari ng banal na Diyos. 그러면서 출애굽한 이스라엘 자손은요, 그 즉시 가나안 땅으로 들어간 게 아니었어요. At ang mga anak ng Israel, makita natin, hindi sila agad na nakapasok sa lupain ng Kanaan pagkatapos ito. 왕의 길이라는 길이요. 이제 블레셋 땅 해변길로 해서 큰 이 좋은 도로가 있어요. 그 도로로 가면 가나안까지 일주일이면 가요. Sa lugar ng mga misteryo, meron doon magandang daan hanggang Kanaan na abutin ka lang ng 1 linggo. 근데 200만이 넘는 이스라엘이 그 도로로 쭉 가다 보면요. 주변에 있는 모든 이 블레셋과 전쟁을 할 수밖에 없어요. Hindi dahil sa laki ng bilang nila, mga 2 milyon sila mga Israelita, kung pupunta sila doon sa daan na yun, maaaring magbunso dito na pakikipaglaban sa mga Pilisteo. 예, 하나님은 그것도 피하게 하시고, 그러나 이스라엘이 이제 가나안 정복하기 위해서는 하나님의 군대로 훈련을 해야 돼요. At upang iwasan ito, dahil na rin sila ay mga sundalo na ng Panginoon, upang sila ay sanayin, 그 훈련 중에 가장 중요한 훈련이 무교절 훈련이에요. at pinakamahalaga, o isa na mahalaga na bahagi ng pagsasanay nila ay ang pista na tinapay na walang lebadura. 그래서 처음 출발할 때부터 누룩이 없는 무교병을 먹도록 일주일간 먹도록 하신 거예요. Kaya sa pasimula pa lang, bago sila umalis, itong araw na itong pagkain na to, tinapay na walang lebadura, yung pinakain sa kanila. 이제 나 중심, 돈 중심, 세상 중심의 누룩을 없애고 오직 그리스도 언약만 붙들고 따르는 삶을 이제 40년 동안 연습시킨 거예요. Sa loob ng 40 taon sa disyerto, sila ay sinanay na alisin na nila yung pagiging sentro sa sarili nila o sa pera, yung lebadura na to, at magsanay sila na panghawakan at sumunod lang kay Kristo. 이게 바로 교회 중심, 성막 중심 아니요. 말씀 중심, 즉 사모늘의 삶을 훈련시킨 거예요. Ito yung training o pagsasanay rin sa atin na maging sentro tayo sa simbahan, sa salita ng Diyos, at sa paghawak sa today's word, sa 3 days. 자, 그러면 두 번째로 이제 여호와의 군대가 되어 출애굽한 이스라엘의 기본이 무엇인가 이걸 붙들어야 되겠죠. Ikalawa, mga pangunahin na tinuturo sa atin ng Exodus ng Israel, at ganoon din ng hukbo ng Diyos. 가장 중요한 첫 번째 명령이요. 이래 동안 7일은요. 이제 네 남은 삶의 전체를 의미해요. 이래 동안에는 무교병을 먹고 누룩 넣는 빵, 유교병이 네게 보이지 않게 하라고 그랬어요. At sinabi nga sa kanila, malino sa loob ng 7 araw, sila ay kakain ng tinapay na walang lebadura at walang anumang tinapay na may pampaalsa yung dapat makita sa kanilang tahanan o sa kanilang lupain sa araw na iyon. 네가 사는 가정에서, 네가 사는 땅에서 누룩을 하나님께 보이지 아니하게 하라 그런 거예요. Na walang matagpuan na anumang bagay na may pampaalsa o lebadura sa kanilang lugar. 가장 중요한 누룩이 뭐냐? 바로 나 중심, 돈 중심. At ano nga ba itong lebadura na ito? Ipaging sentro sa sarili at sa pera. 이 누룩을 없애는 방법, 자기 십자가를 지고 이 누룩을 완전 나 중심을 십자가에 못 박고 오직 그리스도 사몬을 붙드는 거예요. Na ipako sa krus ang paging sentro sa sarili at si Kristo na maging sentro, panghawakan ng 3 days. 그러면서 이 너희는 계속해서 이 유월절 무교절 언약 이걸 지키면서 네 후대들에게 이 유월절과 무교절을 각인시키라는 거예요. At patuloy na isagawa nila itong pista na ito, ng Pasko, tinapay na walang libadura, at kanilang itatak ito sa kanilang mga anak o susunod na henerasyon. 그래서 6월절 다음 발, 6월절부터 시작했어요. 일주일 동안 진행된 무교절에는 누룩이 든 빵을 먹어서는 절대 안 돼요. Kaya nga nagsimula sa Pasko at sa sumunod na 7 araw, tinapay na walang libadura. Yun yung kakainin nila. 유교병을 먹는 자는 이스라엘에서 끊어지리라고 분명히 말씀하셨어요. Malino na sinabi kung sila'y makita na kumain ng tinapay na may pampaalsa sa loob ng linggo na iyon, sila nga ay ititiwalag sa Israel. 오늘날 크리스천들 보면요. 예수님을 그대로 영접한 사람들까지도 무교병, 나중심, 돈중심의 이걸 끊어버리지 못하고 그대로 붙들고 사는 사람이 대다수예요. Makita natin, napakarami ngayon ng mga nagsasabing Kristiyano na nananampalataya, pero sa buhay nila, hindi nila matanggal yung paging sentro sa sarili at sa pera.
그들은 이스라엘에서 이 구원의 길에서 끊어지지라고 말씀하셨어요. At sinabi nga, kung ganito yung gawin ng mga Israelita, ititibulag sila, alisin na sila sa Israel. 그래서 지난주에 봤지만 청함받은 자는 많되 이 혼인잔치에 청함받은 자는 많되 택함받은 자는 적으니라 그랬어요. Sa nakaraang linggo, katulad ng mensahe natin, napakaraming na inanyayahan doon sa kasalan, ngunit ilan lamang napili. 주님이 주신 애복을 입어야 돼요. 그리스도로 옷을 입어야 된다니까. Dapat nilang isuot ang kasuotan na binigay ng Diyos, si Kristo. 근데 내가 만든 옷 입고 무화과 나무 잎을 엮고 치마를 하고 그냥 얼레벌레 다니는 거예요. Pero dahon ng puno ng igos yung ginawa mo na pantakip sa sarili mo at nagpapatuloy ka mabuhay na gano'n. 이처럼 무교절에는요, 두려운 마음으로 철저하게 누룩을 제한 무교병만 먹어야 해요. At ito lamang ang dapat nilang kainin, tinapay na walang lebadura na may pagkatakot sa kanilang puso. 그래서 언제 어디서 어떤 땅에 머무르든지 무교절을 지키면서 그곳에서 자녀들에게 이 출애굽의 구원 유월절과 남은 삶의 방법 유월절을 무교절을 각인시키도록 하셨어요. At sinabi nga sa kanila saan man silang lupain naroroon, ito ay ipasa, itanim nila sa kanilang mga anak na una ang kaligtasan sa Pasko at ang nalalabing buhay, paano dapat mamuhay. Ito yung isa ng tinapay na walang lebadura. 하나님은 가장 중요하게 명하시고 가르치셨는데 이 말을 지금 오늘날 교회에서 잘 안 하고 있어요. Ito yung napakalaga iniutos ng Diyos, ngunit maraming mga simbahan ngayon hindi ito ginagawa. 잘 들으세요. 무교절의 기본은 예수 그리스도를 구주로 영접한 자가 이제 남은 삶은 그리스도로 옷 입고 천국 군대로 사는 거예요. At napakahalaga nito na pagtaas na tumagat na tayo sa Panginoon, ay mamuhay tayo bilang sundalo ni Kristo at sundin natin siya. 이게 지금 잘 안 되고 있으니까 청함을 받은 자는 많되 택함을 입은 자는 적으니라고 마태복음 22장 14절에 말씀하신 거예요. Pero dahil hindi ito nangyayari, marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang pinili, katulad sa Mateo 22:14. 내가 말세의 마지막 날에 믿는 자를 보겠느냐고 말씀하셨던 주님의 한탄도 바로 그거예요. Ito rin yung kabigat yan na sinabi ng Panginoon. Sabi niya, sa mga huling araw, makakita kaya ako ng mga tunay na nananampalataya sa amin. 이 무교절은 부모가 자녀와 함께 온 가족이 지키며 이 유월절, 무교절, 오순절, 수장절의 비밀을 계속 계승시키는 거예요. 이게 언약 계승이에요. Yung pagpapasa ng tipan, ito yung patuloy na pagpapasa ng kahulugan ng mga kapistahan ng Pasko, ng pinapaliwalang libadura, Pentecostes, at pati. 그러면 세 번째로 그리스도를 구주로 영접하여 구원받은 우리 성도의 삶은 어찌해야 될 것인지 살펴보십시다. Katlo, tignan natin ano yung buhay ng isang mananampalataya na naligtas at tumanggap na kay Kristo bilang tagapagligtas. 우리 신약의 성도들도 구약의 이스라엘과 같이요, 원죄로 말미암아 영원히 멸망받을 존재였어요. Tayo ng mga mananampalataya sa bagong tipan, katulad ng Israel, tayo nakatakda na mapahamak tayo dahil sa uri na nakasalanan. 하지만 하나님께서 우리를 사랑하사 죄인들 가운데서 택하여 구별하셔서 그리스도의 십자가 대속을 통해 구원하여 주셨어요. Ngunit sa pagmamahal ng Diyos sa atin, tayo ng mga makasalanan, tayo tinawag niya, dinalaga at niligtas niya sa katubusan ng dugo ni Kristo sa krus. 이게 유월절 어린 양의 피를 문설주와 임방에 바른 이스라엘 백성과 같은 개념이 됐고 하나님의 소유의 거룩한 백성이 된 거예요. Tulad ito na ginawa ng mga Israelita nang magpahid sila ng dugo ng tupa sa banang kanilang mga pintuan. 이게 무교병을 들고 이제 출애굽하는 이스라엘 향해 너희는 이제 더 이상 애굽 노예가 아니고 여호와의 군대라고 말씀하셨어요. Sa mga Israelita na nakaranas ng Exodus, hindi na sila alipin sa Ehipto na matatawag kundi sundalo na ng Panginoon. 이제 모든 삶을 여호와 하나님께서 책임지시겠다는 거예요. Sabihin sa kanilang buong buhay, ang Panginoong si Yahweh na ang siyang responsable sa kanila. 그러니까 너희는 무교병 삶온을 붙들고 그리스도만 붙들고 살라는 거예요. Ibig sabihin, ang pisang tinapay ng walang libadura, panghawakan nyo lang yung Trito
days ng Panginoon Kristo. 그래서 오늘 9절 16절 보세요. 네 손에 기호와 네 미간에 표를 삼고 여호와의 율법이 네 입에 있게 하라고 말씀하셨어요. Yung sinasabi sa talatang 9 at saka ganun din naman si 16, ito ay magsisilbing tanda para sa iyo sa ibabaw ng iyong kamay, alaala sa pagitan ng iyong mga mata, upang ang kautusan ng Panginoon ay sumaiyong bibig sa pamamagitan ng makapangyarihang kamay ni Jesus. 하나님이 내게 주신 말씀을 오늘의 말씀으로 붙들고 오늘의 기도, 오늘의 전도 속에 임마누엘의 축복을 누리라는 거예요. Ng Panginoon na nagligtas sa iyo. Kaya maranasan natin ang mga ito, ang pagsunod sa Panginoon, paghawak sa 3 days. 이처럼 무교절을 지키라는 명령은요. 나중심의 누룩을 철저히 버리고 삼원을 붙들고 주님을 따르라는 거예요. Sa pista ng tinapaniwalang libadura, ganap na alisin nila lahat ng mga paansa, sumunod lang sila sa Panginoon Kristo. 이 기본을 워낙 안 하니까 오늘 성도들에게 삼원을 이야기하면 어렵게 들려요. Ang mga napakapangunahing bagay na ito dahil hindi ginagawa pag sinabi mo ito sa mga miyembro ng simbahan, parang ang hirap sa kanilang gawin. 하나님께서 이스라엘 백성에게요. 무교절 기간인 7일 동안에 무교병을 먹고 7일째 되는 날은 여호와의 절기로 지키라고 명하셨어요. At inutos din ng Diyos sa Israel na ganap nilang alisin lahat ng mga pampaasa na sumisimbolo sa kanilang paging makasalanan. 이게 7일 이 크리스찬 남은 삶의 전체 삶은요. 유교병과 같은 누룩은 주변에 보이지도 않게 하라고 강조하셨어요. Binigyan din dito na sa loob ng 7 araw ay huwag makita sa paligid nila ang anumang pampalsa. 하나님이 가장 미워하시는 것, 마귀가 가장 좋아하는 게 나중심, 내 생각에 옳은 대로 살며 돈 중심이에요. Ang pinaka-ayaw ng Diyos at pinaka-gusto naman ng Diablo ay yung buhay na nakasentro sa sarili, sa pera, at sa bagay sa mundo. 그래서 하나님께서는 이스라엘에서 제약된 옛 본성을 상징하는 누룩을 눈에 보이지도 않을 정도로 완전히 제거하라고 명령하신 거예요. At iniutos nga talaga sa Israel na ganap nilang alisin ang lahat na walang makikita, walang matatagpuan sa kanilang libadura. 애굽 생활로 상징되는 구원받기 이전에 이 더럽고 부패한 삶, 나중심의 삶 완전히 버리고 이제는 하나님의 백성으로 여호와의 군대로 거룩한 삶을 살도록 요구하고 계신 겁니다. Sabihin na yung buhay nila bago sila naligtas, naganap na marumi at masama, ay sinisimbolo yung buhay nila nun sa Egypto. Ngayon, may bagong buhay na sila na may kabanalan bilang bayan ng Diyos. 그러면 결론, 이런 우리를요, 하나님께서는 이런 자녀된 우리를 항상 보호하십니다. Sa ating conclusion, ang Diyos lagi tayong pinoproteksyonan bilang mga anak niya. 거기에 이제 이스라엘 백성들에게 낮에는 구름 기둥으로, 사막은 낮에는 엄청 더워요. 구름 기둥으로, 밤에는 불 기둥으로, 사막은 엄청 추워요. 불 기둥으로 인도하셨다고 말씀합니다. At sinabi nga dito na ang Diyos ang bumabay sa mga Israelita doon sa disyerto dahil napakainit sa araw, binigyan sila ng haligi ng ulap at sa gabi naman napakalamig at nandun ang haligi ng apoy na kumabay sa kanila. 홍해를 마른 땅으로 건너게 하신 하나님이요. 낮에는 불기둥으로 200만이 넘는 그 이스라엘 그 군대를 보호하시고 낮에는 구름기둥으로 밤에는 불기둥으로 보호하시며 인도하셨어요. Panginoon na kumilos upang sila na 2 milyon mahigit na mga Israelita makatawid sa tuyong lupa sa dagat na pula. Ngayon naman ay iningatan niya sa disyerto. Sa araw, may haligi ng ulap at haligi ng apoy sa gabi. 광야에서는 이 밀가루 이 나달 곡식 하나를 얻을 수가 없어요. Sa disyerto, hindi sila makapag-ani ng alinman doon o makapagtanim. 아무리 등금 보아 많이 이제 애굽에서 가져갔더라도 이 상인들이 없으니까 곡식을 살 수가 없어요. Marami man silang mga dito at pilak, mga kaimanan na nakuha doon sa Egypto. Wala silang mabilhan ng kanilang makakain. 근데 보세요. 하나님이 만나로 먹이시고 메추라기로 먹이시고 반석에서 물이 나게 하시고 하나님이 완벽하게 보호하세요. Ganap sila na iningatan ng Diyos at ang provision binigyan sila ng mana para makain nila, ganun din ang pugo at sila ay binigyan ng tubig mula doon sa bato. 그래서 하나님이 그거 잊지 말라고
만나 항아리 언약궤 안에 넣도록 하고 모세 명을 따라 이렇게 이 기적을 행했던 아론의 지판이 여 언약궤 안에 넣으라고 말씀하신 거예요. Yung pag di nila ito malimot doon sa loob ng kapalit ng tipan, ay pinalagay sa kanila yung isang garapon ng mana, ganun din yung tungkol ni Aaron na may tubo at ang mga kautusan na binigay sa tapis ng bato kay Moises. 우리는 하나님이 주신 말씀만 붙들면 돼요. Dapat lang nating panghawakan ng salita na Diyos na binigay sa atin. 하나님께서는 어떤 열악한 환경 속에서도 자기 백성을 완전하게 보호하십니다. Lalo makatinding kalalagayan, andun ang ganap na proteksyon ng Diyos sa kanyang mga anak. 아멘. 그러면 우리는 이제 하나님께서 함께 하시는 하나님의 군대이기 때문에 그리스도의 군대이기 때문에 어떤 대적도 위협도 두려워할 필요가 없어요. At dahil tayo mga sundalo ni Kristo at kasama natin ng Diyos, hindi natin dapat katakutan ng anumang panganib o sino mang kaaway. 선악과 놓치고 망했지만 이제 오직 그리스도 삼원을 붙들고 임마누엘의 축복을 누리시기를 바랍니다. Bigo mo ng taong dito may panghawakan natin ng 3 days, maranasan ang pagpapala ng Emmanuel. 아멘. 주님께서 마태복음 마지막 장 마지막 절에요. 28장 20절에 볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라 그랬어요. Sa huling chapter at huling verse ng Aklat ng Mateo, sinabi doon na ako'y laging sa iyo hanggang sa dulo ng daigdig. 이 주님이 우리가 빼앗겼던 우리가 사기당했던 하늘과 땅의 모든 소유권을 가지신 주님이세요. At ang Panginoon natin, ang siyang nagmamay-ari na nagbalik ng lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa na kinuha sa atin. 이 주님이 새하늘 새 땅도 약속하시고 지금 우리와 함께 계시는데 이 주님을 모신 우리는 어떻게 살아야 되겠습니까? Sama natin ang Panginoon ngayon at siya rin na nangako ng bagong langit at bagong lupa sa atin. Eh, paano tayo dapat mamuhay? 그래요. 답은 간단해요. 말씀이신 주님은 우리에게 말씀하세요. At napakasimple, ang Diyos mismo na siyang salita, panghawakan natin 우리는 그 말씀 붙들고 기도하는 거예요. at manalangin. 그러면 주님은 우리와 함께 우리에게 맡겨놓으신 전도 현장에서요. 구원 사역을 이루어 가시는 거예요. 이게 구원의 길이에요. So ngayon sa evangelism field na pinagkatiwala sa atin, gaganapin ng Diyos ang pag-iebanghelyo. 그렇다면 하나님 자녀되고 그리스도의 군사된 우리가 삼원을 안 한다. 그 말이 되겠습니까? Ayon ng mga anak ng Diyos o sundalo na ni Kristo, pwede bang hindi natin gawin yung 3 days? 그리스도 안에서 어린아이는 잘 가르치며 삼원을 할 수 있도록 장성한 자가 될 수 있도록 도와주는 거예요. Sa loob ni Kristo, tuningan na tulungan natin yung mga bata pa sa pananampalataya na gawin yung 3 days at sila ay lumago sa sukat ng kapuspusan ng pangatawan ng Panginoon Kristo. 그래 그리스도 구주로 영접한 뒤로 10년이 넘었는데도 아직도 삼원을이 안 된다. 그러면 10년 동안 기저귀 차고 있는 어린아이든지 아직 구원 못 받았든지 둘 중에 하나예요. Pero kung 10 taon ka na, sabi mo tumanggap ka na sa Panginoon, pero hindi mo pa rin ginagawa yung 3 days, sabihin parang ka pa rin sanggol na naka-diaper, o maaaring hindi ka pa tumanggap ng kaligtasan. 우리 모든 삶은 언약 붙들고 살아야 돼요. Dapat na panghawakan natin ang tipan sa ating buhay. 이스라엘이 애굽으로 이주했을 때 이게 요셉을 통해서 애굽으로 이주하게 된 거예요. Nang lumabas sila Moises sa Ehipto kasama mga Israelita, ay dinala nga nila yung mga mudo dito at sila umalis kasama mga apo ni Joseph. 요셉은 아버지 야곱, 할아버지 이삭, 정조 할아버지 아브라함을 통해서 하나님의 언약 붙들고 삼원을 속에 살았어요. Naging si Joseph din naman, sinunod niya yung mga ginawa ng kanyang mga lolo at kalululuhan si Abraham, Isaac at Jacob na panghawakan ng 3 days. 그래 그 요셉이요 마지막 이제 자기에게 맡겨진 사역을 다 마치고 이제 하나님께 돌아갈 때 너희를 하나님이 공고하시려니 너희는 나의 해골을 여기서 가지고 나가라고 분명히 명하셨어요. At malinaw na sinabi niya sa kanya na sila ay lalabas doon pagdating ng panahon. 요셉이 죽은 지 400년이 지났는데요. 언약 붙든 요셉의 유언을 기억하고 있었다. 이 말은요. 요셉이 붙든 언약이 이스라엘과 모세에게 계승되었다는 사실을 보여주고 있어요. Pinapakita na kahit lumipas na yung 400 taon, totohanan na yung iniutos ni Joseph o huling habilin niya ay naalala pa rin nila. Pinakikita na ang tipan na
pinangawakan niya, ipasa niya sa Israel at kay Moises. 이제 이스라엘에게 출애굽의 여정이 시작됐습니다. At dito nagpasimula ang paglalakbay sa Exodus ng mga Israelita. 이 이스라엘 백성이 블레셋 길, 왕의 길, 지름길로 가게 되면 반드시 전쟁을 치러야 하기 때문에 연약한 이스라엘 백성들이 다치고 다시 애굽으로 도망가지 못하도록 하나님이 하나님의 길로 인도하신 거예요. Sa mga Israelita nga, kung tutunguhin nila yung shortcut doon sa lugar ng mga Pilisteo, maaring magkaroon ng paglalaban doon at malinaw na mahina mga Israelita at maaring ito yung kanilang maging dahilan na bumalik sila sa Ehipto. 거기에 40년 광야길이에요. Sila ginabayan ng Diyos tungo sa disyerto sa loob ng 4 na taon. 하나님은 항상 그들을 앞서가시며 낮에는 구름기둥, 밤에는 불기둥으로 주야로 인도하셨어요. Lagi silang pinangungunahan ng Diyos at ginabayan sila, prenoteksyonan sa pamamagitan ng haligi ng ulap at apoy. 만나로 먹이시고 메추라기로 먹이시고 반석에서 물이 나게 하사 마시게 하셨어요. Pinakain sila ng mana, ganun din naman ang binigyan sila ng pugo at tubig mula sa bato. 마찬가지로 하나님께서는 우리를 가장 잘 아시고 우리를 가장 좋은 길로 인도하십니다. Ganun din naman sa Diyos na nakakaalam na higit sa atin, ginagabay niya tayo sa the best na daan. 이제 우리의 삶은 승리하신 그리스도의 군대로 살게 된 거예요. Ngayon, ang buhay natin ngayon ay matagumpay ng mga sundalo na ni Kristo. 뭘 먹을까, 뭘 마실까, 뭘 입을까 염려하지 마세요. Huwag nating ipag-alala, ano kakainin natin, inumin o daramding. 내게 맡겨진 직장이나 내게 맡겨진 이런 삶의 현장은 내게 주어진 전도 현장이에요. At anumang lugar na pinagkatiwala sa inyo, evangelism field mo. 주님이 우리를 책임지십니다. At ang Panginoon ang siya mag-iingat sa atin. 우리는 사모늘만 붙들고 주님 바라보면 돼요. Dapat lang natin panghawakan ng 3 days at tumingin tayo sa Panginoon. 사모를 붙들고 항상 승리의 길을 가시기를 주의 이름으로 축원합니다. Nagpapalaw kayo sa pangalan ng Panginoon, panghawakan ninyo ang 3 days at lagi kayo magtagumpay. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 우리를 구원하시고 가장 중요하게 너희에게 누룩을 제하라고 강조하시고 또 강조하심을 감사합니다. Salamat po na iniligtas nyo kami at patuloy na binigyan diin sa amin na alisin ang anumang mga libadura. 이제 더 이상 나 중심, 돈 중심, 세상 중심의 누룩은 우리 주변에서 우리 안에 없게 하여 주옵소서. Hindi nga na ang libadura pagiging sentro sa sarili, sa pera, sa mundo, sa labas namin ay maalis. 오직 그리스도, 오직 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도만 있게 하옵소서. Tanging si Kristo lamang, tanging today's word, prayer, at evangelism ang manatili. 그래서 하나님의 군대로 그리스도의 승리하신 그리스도의 군대로 승리의 깃발을 들고 나아가는 저희들의 삶이 되게 하여 주옵소서. Buhay kami bilang mga sundalo ni Kristo na matagumpay na dalang bandera ng Panginoon. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.